Hindi na sangkay. Agad ka mo makaabot niya. May umabot niya daragat itida nga balay. Kamahusay pagod. Mabusag. Siksi. Bakay. Sigurado ko dyan na ini. Oo! Asya itong sister ko ay mumar. Oo, amad to. Oo, sa ito mabusag. Pag-abot pala ito kanina. Ano siya ito na kung ginuno na kanina? Nagmumurayaw. Ligs pala. Sura na. Dali pa kung makitangkot now. Dessert na. Sarabuto na la. Wari ko kamo. Pag sinumati. Makurilan niya na. Maunahampak niyo. Kapurot. Kauna-huna mo makakadara ka? Wala. Never. Basta ako may dako plano. Nakakabinit na ito. Ata kay tikang-tikangin na niyo. Kaya ako nga it mahiuna. Okay, makain ka. Mauro la unta. Iti mo ito, makasulo ka. Dudrungan kita kay paprasmado kita naruruyag. Tara. Kamahusay nga yung nakakatutok. Hello, ugod man. Mahusay good man ni Fiona. Tulungan kita. Manin iya diskarte. Para kitaong kung hinugod man ni Guwapo. Ako't mag-uuna. Kitaan niyo't mga diskarte. Double moves. Paste dito. Sigurado. Fiona! Kaunat ada niya ang makakadarap tiya. Siya nga ni. Darala pa ko na tumak. Uy, nuri ako ay na. Ito na nga ni. Sangkay may Idagol na guna. kanto na nanguyab na. Fiona! Yuhu! Fiona! Woohoo! Pwede ako manguyab? May dara ako nga laso. Saan mo akong termos? Putak na puwahan. Oh, Sangkay, kamusta ang panguyab? Saring ko pa na makakabalik. Waray sangkay. Pagkapi na layo. Mula ko ba nakulapuhan? Sangkay, ako naman nila mangunguyab ba? Saka pa, usaka pa. Kita na panguyab. Stay. Darak ka manok. Sige. Sige. Kuyo ko. Ano ni Adit? Panulay. Fiona. Opan. Fiona. Ano? Pwede manguyab? Darak ka manok. Sa'yo ang pragbulang. Tadian ta ikaw logon. Che! Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Adi na, nakabalik. Nakabalik. Oh, kumusta man ang panguyab? Maray Sangkay. Tumiring lang ako niya. Paliman ko na yung paragbulang. Kung nak-expect lang ito, muna mo na din nga sura. Muli na lang ako, bakit iya tadian. Ako naman. Kitaan niyo. Diskarte hit mga eksperyensado. Ikaw. Bisip na ba? Ikaw. Pila ito. Bigla ka nag-uusap, pati manira nagkauli. Yuna! Yuna! Ano? Pwede manguyab. Hadihing sungo. Sungo? Ano ka saring mo akon? Haring? Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na saan. Pipinan mo yab, bisa na ano't data. Pero na maarang katak ano't paruyan. Ila ka mo pan asinan. Napakasakit na marinig. Yan na, kayo. Waray magkawag pakadara.
Karon talaan ay ah. Ako naman, solo ko na ini. Last but not the least. Babat ko, mang. Ano? Diretso ako. Pinanguya, pwede ako bintol. Ano ka sa mo akong masag? At ngayon, nandyan ka na. Kung ano bagat karas. Ano buhay? Saan nila makakabiling yung gwapo nga lalaki? Natuhay, tuhayan. Para naman mag-takbyut, magamitan. Nagkababastid man kita yan ah. Anong tamay ni? Pero may da ako kilala nga kuan nga makarit man uyab, mano bird. Mapatutuon ta kita kung maupod la ka mo akon. Kakatuon ta ira. Sige, God, kung makaragod man talaga tiya. Tara, patuto kita. Tara, tuon ta. Kung maghusay yung mga gutak nga iksan dati pa. Bagutak kang gwapuhan. Sana dolak makakauyab utro. Maupay, mano birds. Oh, Pwede na lang kami tuyo. ano tiyo problema? Mapatutuon ta kay panguyab. May kasi daragang ito nga, mangusayan. Sakob ka mo sakob. Mo lang ito yung problema. Amo ito mano birds. Malit na bagay. Panguyab. Maliit ang bubuhaton yan ah. Update niyo. Papakitaan ta ka mo discarded panguyab. Taas niyo wari man lang yung may nakadara. Kaya siya nga naging kuha ka ni isang kay. Kitaan niyo akon mga mom. Hay nito. Ito man mano birds. Din nila ka mo. Sige. Kula wala ak niyo. Yun na. Yun na. Ano? Yun na. Mapakyan na gadla ako. Diretso ako, kano ting tuyo? Yun na. Hindi saan sugad ka lang ito. Pwede ba akong manguyabay mo? Hindi ako. Ay, galat pag yakanin suga dito. Katanan nga akong nilayaban, di ikaw lang nagyakan ng suga dito. Kaya ano nga, nadiri ka ako. Itim postura bakit nga uro? Kaya siya nga nilakpanguyabay mo kay babae ka iniduro.